Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. So, good day mga paps. Ngayong araw, i-share ko sa inyo yung hack or yung isa sa cheapest na alternative for the windshield water fluid. Yung ginagamit ko na to is siguro kung i-compute nyo mga 4 liters na na windshield washer fluid. Aabutin lang sa siguro wala pa mga 80 pesos lang siguro or 90 pesos. 4 liters na yun. Yung 4 liters na yun, sobrang matagal nyo nang gagamitin. Okay? And ang kailangan nyo lang guys sa DIY na to ay distilled water, 4 liters or 8 liters, depende sa dami na gusto nyo gawin. Tsaka itong windshield washer tablet. Okay. So okay mga paps, ang gagawin lang natin is simpleng-simple. Ang gagamit, ito actually is mineral water, pero mas maganda kung distilled yung gagamitin nyo kasi less chance na mag-crystallize po yung inyong line sa inyong windshield washer. Kasi madalas, pagka gamit nyo is tap water, ang nangyayari po doon, sa katagalan, tumitigas po yun, nag-crystallize. Kaya yun yung dahilan kung ba't nagbabara yung inyong windshield washer and also nasisira yung pump ng inyong windshield washer. So, eto guys is for demonstration purposes lang. Para lang makita nyo. So, this is 4 liters of mineral water. Tapos, isa lang neto guys. Yun yung ideal mixture. Pero kung gusto nyo mas concentrated, pwedeng dalawahin nyo. Okay? Kuha lang tayo ng gunting. Okay. So, ganito lang siya guys. Actually, ito, matagal ko nang ginagamit to. Doon pa sa luma ko sasakyan. Very effective to. So, ang downside lang kasi nito, ayan, tingnan nyo guys. Ang downside lang kasi nito guys is mukha siyang candy. Make sure lang na pag i-store kayo nito, iwasan nyo na maaabot ng bata. Baka mapagkamalang kasing candy. So, ang gagawin ko guys is dalawa para mas concentrated. Pero eto na guys yung itsura ng isa. Yan. Pagka na-dilute yan, magiging blue na yan lahat. So, ang gagawin ko, dalawa. So, again guys pagka i-store nyo, make sure na hindi po naaabot ng bata. Kasi poisonous po ito. Okay. Yan. Para mas madali siyang matunaw, gagawin natin, shake natin. So, meron pang so, eto na yung ating windshield washer and as you can see, nagbabubbles na siya. Ang gagawin nyo na lang dito is, syempre, pwede na siyang pang top up and also pagka halimbawang i-store nyo siya, syempre, bababa ulit yung mga ano niyan particles. I-shake nyo lang bago nyo i-top up. Okay?
So, yan na guys yung itsura niya. Ano yan? So, 2 capsules or 2 tablets to 4 liters of water. So, again, guys, pagka gagawa kayo niyan, mas maganda kung distilled water yung gagamitin nyo. Pero kung wala kayong access sa distilled tap water, okay na rin. Pero, yun nga, it's not recommended. Kasi, yun nga, dahil sa mga minerals doon sa tubig, yun po yung nagiging parang bato or yung tumitigas. Nagiging cause ng bara sa inyong windshield washer, sprinkler, tsaka yung mismong pump niya. Nagki-crystallize. Okay? Ayan. Tapos, yun nga pala guys, meron pa naman ibang alternative dyan. Meron kasi iba ginagawa is para distilled water, tapos small amount of shampoo. Ang problema kasi sa ganun guys is minsan sobrang tapang guys ng mixture ng shampoo. Ang nangyayari kasi shampoo, if you guys know, nagtatanggal kasi yan ng oil. So pagka sobrang tapang ng mixture nyo doon, yung mismong parang oil ng rubber ng wiper natutuyo po yun. Ang nangyayari is yun yung nagiging cause kung bakit prematurely nasisira or napupunit siya kasi bukod dun sa syempre naiinita ng araw, pagka natuyo pa yung oil nun, pagka wipe nun, brittle na siya, kumbaga nasisira. Pero syempre preference pa rin ng user yan, pero yun yung sa downside. Kumbaga siguro kung wala na talaga kayong choice, baka mas maganda na tubig na lang, yung distilled water na lang diretso. Okay? And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.